morning, April 1. Recess pa rin tayo, lockdown pa rin tayo. Ngayon, gagawa ko ng paborito ng mga apo ko, egg sandwich. Please, itong mga recipes ko is the simpleng recipe. Kaya ng masa. Kasi ang mga recipe ko ay hindi komplikado, walang mga ibang mga sophisticated na mga ingredients. Pinakasimple ito. Kaya yung mga magagaling magluto na magsasuggest sa akin na kontento na ako ng recipe ko kasi gusto ng mga apo ko. Masarap din naman, kaya kontento na ako dito. Saka kaya nga ng masa. Kaya hindi na ako magbabago ng recipe kasi pinakasimple ang talagang gusto ko. Yeah. I'm making your favorite sandwich spread, egg sandwich. Yan, yung egg yolk ay dinurog ko. Tapos ito na siya. Siguro ang egg na to, ang egg na to is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. Ngayon, ano ba yan? Hihiwain ko siya ng mamaliliit. Will you say? And then, ayan, may natapos na naman ako sa araw na to ng egg sandwich spread. Ngayon, ano na naman gagawin ko? Siguro tatapusin ko yung video nung birthday ni Kerry nung March 8 nung pumunta kami sa Movie World. Yun ang tinatapos ko ngayon. Kasi kahapon, ang mga nagawa ko ito, yan,
yung mga extra mga kitchen towel tsaka yung ano yun, mga tablecloth na hindi naman kami gumagamit, kaya ginawa ko nilang ng ganyan para sa mga bathroom may sabitan para paghuhugas after ng maghugas ng kamay. Ngayon ito, ang oras ngayon is 9 o'clock na, kaya isip-isip ko anong gagawin, madivert ang isip para hindi ako mainip, para hindi ko mamiss yung mga anak ko na nasa Pinas, saka para hindi ako magpanik attack. Oh, kuya. Kuya. Whoa! This is so big. Without this. You eat it. Oh, see? Magtipid-tipid tayo. Kasi sayang naman kung aalisin yan. If bread din yan. Kumusta ka? Good?